Kumusta po ang lahat? Lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Dahil may order po sa aking Bilo Bilo, 15 katao. So magluluto po ako ng Bilo Bilo. Tara guys, samahan niyo po ako. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong Jackfruit in can, 200 grams. Ayan, isasama ko po ang kanyang syrup. 1 kilo refined sugar. Pwede rin po kayong gumamit ng light brown sugar. 2.5 kilos of cassava. Frozen cassava po yan kasi po dito sa Kuwait, bihira po ang fresh sa panahon ngayon. Meron din po tayong 2.5 kilo of sweet potato. Ayan po. Gagamit din po tayo ng 10 lata ng coconut milk, 400 ml each can. Kasi po, bihira din po dito sa Kuwait ang kinayod na nyog. Ayan. At syempre po, hindi sasarap ang atong bilo-bilo kung wala tayong malagkit. Ayan po. So, gumamit din po ako ng isang pack ng glutinous rice. Ayan. 500 grams. Ayan po. Ayan. At kung napapansin nyo guys, wala rin po akong saba. Kasi po dito sa Kuwait, bihira po ang magkaroon ng saba. O lalo na yung sa frozen saba. So ayan po ang ating mga ingredients. At ito rin po pala guys. So yung sa 1 pack po na glutinous rice na binilig-bilog, ayan po. Meron pa po tayo dito, hindi lang po yan. So, ito pa po siya. Ayan. So, ayan po ang ating mga ingredients. Tara guys, luto na tayo. May order na bilo-bilo. Kaya madami po akong lulutuing bilo-bilo. Ayan po. Tapos papupulan lang po muna natin siya at tatakpan natin siya. Check po natin. Ayan po, kulong-kulo na po siya. So lalagyan po natin ng 1 teaspoon of salt. Yan. Bakit ko po nilagyan? Para po hindi agad mapanis ang ating bilo-bilo. Siyempre po ilalagay na rin natin ng ating sugar. Kalahati lang po muna. Yan. Okay. Lalagay na rin po natin ang ating cassava. Yan po. Haluin natin. Siyempre po ang ating kamote. So tatakpan po natin at lutuin natin ng 10 minutes. Po, check natin. Ayan. So kumukulo na po siya. Ilagay na rin po natin ang ating bilo-bilo. Ang palatandaan po ng ating bilo-bilo, pag lumutang na po siya, luto, ibig sabihin, luto na po siya.
Takpan po uli natin at lutuin natin ng 5 minutes. After 5 minutes po ay check natin. Ayan, gaya po ng sabi ko guys, kaya nagsilutangan na po ang ating bilo-bilo. So ibig sabihin luto na po siya. So dadagdag na natin ang ating asukal. Ayan. Siyempre po, ilalagay na rin natin ang ating langka. Ayan. Halo-haluin natin siya. Ayan. Bango. Lutuin lang po natin ng ating langka ng 2 minutes. Takpan po natin ulit. Ayan. After 3 minutes po, ayan, luto na po ang ating bilo-bilo. Ayan, bango. Napapansin nyo po, lumutang na rin ang ating mga langka. Ayan o, nagsilutangan na rin po ang ating mga langka. Sarap. So, luto na po ang ating bilo-bilo. Ayan. Ready to serve na po siya. Sarap. Daming sahog. Ayan o. Daming bilo-bilo. So, luto na guys ang ating yum-yum bilo-bilo. Ito na po guys ang aking order na bilo-bilo. Ayan. Dami.